Mams! Ayan, hello sa inyong lahat. Ayan, it's another day with Ma'am G. Ayan, and for today's video nga po, ay magkakaroon ako ng opening ng gift. Actually, ito yung unboxing ng gift sa akin ng isang malapit kong ate. Thank you so much, Ate JJ, for this gift. And meron akong itatry na rin na kilay. Dahil nga sabi nila, kilay is life. O, diba? So, susubukan natin siya kung effective siya. So, unahin natin itong kilay na to. So, sticker daw to or tattoo. Tattoo. Tattoo sticker. So, iti-testing natin siya. Nakpasuyo naman ako ng gunting, please. Minsan kapag may ginagawa tayo, oh my God. Minsan pag may ginagawa tayo, na ano natin, na-wipe natin siya. Yung parang nagaganyan natin siya. So, nabura. Umapit tuloy. So, iti-testing natin siya kung effective siya. Pero yan, bago yan, buburahin natin muna ng maigi yung aking kilay. Using my wipes. Ayan. Burahin natin siya. Testing natin kung magiging effective siya. So, kailangan buradong-burado. Tapos, tuyong tuyo. Kasi, doon siya kakapit. Yung ating kilay. Ay, yung ating tattoo. O, hindi ko pa kayo ini-encourage na ganituhin yung kilay nyo, ha? Kasi ako talaga, ever since ganito na talaga yung kilay ko po. Inaano ko siya. Kinakalahati ko siya. Or wina-one-fourth ko siya. Para makita ko po kung saan yung magiging drawing ng kilay ko. So, after that, punasan na natin siya ng tuyo. Tsaka natin i-testing yung ating kilay. Ayan. So, ganito siya. No? Tama ba ako, mga moms? Ay! Wala pa. May plastic pa na. So, tatanggalan muna natin siya ng plastic. Tingnan natin kung ano magiging effect. So, mula dyan, nandito yung aking buhok. Kailangan makita yung yan. Sana maganda yung kalabasan. Tapos dito tayo sa kabila. Pag effective to, mga moms, ako lagi na ako maggaganito. Bibili ako ng ay! Hala. Mukha naman siyang pantay, hindi ba? So, anin na natin siya ng water. Hindi ba? Tama ba? Ganun ang procedure nito eh. Tap-tap natin yung water para kumapit. Ayan. Sana kumapit siya, mga moms. Titesting nga natin eh, para makita natin kung maganda epekto. Hala. Parang may nakakapit. Parang may nararamdaman na akong ano. Ayan. Tingnan natin siya kung kakapit siya ng bongga. Babasain natin. Tapos dito na tayo sa kabila. Yan! Nakaka-nervous ito, ha? So, kailangan basang-basa siya. Para lumipat yung ano. Lumipat yung mismong ano niya. Yan. Naku, ito na yung moment. Ito yung pinaka nakakakaba. Let's see. Ano magiging effect? Hala!
Ang cute. Tingnan natin kabila. Ang cute! Ano lang natin. Hala, tingnan ko nga sa salamin. Ang bongga. Okay lang ba mga moms? Kailan parang masyado siyang manifest, no? Kung titignan mo siya. Ito. Uy, alam mo, in fairness, maganda siya. Ayan, kaya lang meron nakaangat yung ano, kasi hindi ko siguro masyadong naibasa, kaya nakaangat. Pero, I can say, itong kilay na to na tattoo, pwede ko siyang i-rate ng 8. Ang ganda, ang cute, oh. Diba? So, ngayon, kahit ganyan-ganyanin mo siya, hindi siya agad-agad mabubura. Ang cute. Ang ganda. Pero iba pa rin kasi talaga pag ako yung nagdo-drawing. Nakukuha ko yung gusto kong kilay. Pero ito kasi parang natural po siya. Ayan, no? Parang kung makikita mo yung mga hibla ng buhok, diba? Parang totoo na. Ang ganda. So, ayan na mga moms. So, sa mga gusto po mag-avail, ayan, punta lang kayo sa mga online shop. Ayan, and type nyo ang eyebrow tattoo sticker. Ganda? Totoo ba to? It's DJ.